Mas inilalapit pa ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang mga libreng serbisyong medikal sa pamamagitan ng outreach program sa mga barangay. Nitong ika-6 ng Hulyo, bumisita ang Ipagpatuloy ang Galing ng Pangasinan Outreach Program sa Barangay San Leon at Barangay Angayan Norte sa Bayan ng Balongaw, Pangasinan. Kasunod nito, dinala rin ang outreach program sa Barangay Angarian sa bayan ng Bugalyon kung saan libo-libong residente ang nakinabang sa mga libreng serbisyo. Kabilang dito ang libreng medical check-up, gamot, bitamina, gupit, bunot ng ngipin at pagpapabakuna para sa mga alagang hayop tulad ng aso at pusa. Namahagi rin ang lokal na pamahalaan ng food packs, mga punla at mainit na merienda na hatid ng Gikusina on Wheels. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa kanilang natanggap. Nagpapasalamat po kami kay Sir Gico po na napakalaking tulong po, ma'am. First time po namin na mayroon po yung ganitong programa dito po sa amin. Magandang programa ni Sir Gob. Maraming natutulungan po. Maglilibot pa ang programa sa iba pang bayan sa probinsya para maabutan ng tulong ang mga Pangasinense sa mga liblib at malalayong lugar. Valerie Dismaya, or NG News.